Hello po sa lahat. Gawa mo na ng yelo bago matulog. Hello, hello. Di ka doon. Hello everyone. Alas kamay ko. Sa akin. Meron? Sa akin. Sakit sa kamay. Reviewers, hello. Pintuan muna tayo bago matulog, bago magawa ng yelo. Kamusta po kayong lahat? Hello sa 3 viewers, silent viewers, hello. Ha? For viewers, hello po. Miga love shoutout. Shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood nyo sa mga vlog ko. Kung magkakaroon ng tambaya, nanguhuli sila dyan ng ano-ano. Maghanap pa magpuntukan. Ubo ko ah. Nalaw sa tree. Ito na sa kamay ko. Mas kamay ko. Sila sila, ma'am? Yes. Ma'am, sila nga atan. Hindi ng balot. Balot! Hindi ng balot. Lagi na tayo. Tanong ilang days. Balot! Yan sila mama dumaan. Itinda ng balot. Ah? Mira? May balot pa? Bakal namin? Ito ano? Ilang days? Bakal namin? Ayun na. Wait! Ay, sakit pa din ang kamay ko. Nahihilo daw si Papa. High blood. Baka high blood. Baka sa ano, Sige, bili na. araw-araw ng pag-tinda. Puyat kasi, puyat. Ay, kung sabi na ako nagsasalita po. Ay, so. 3 viewers, hello. Nahilo daw si Papa. Kaya umuwi na. Pasalubong ko na nga. Masakit ako. Tawagan ko yung kapatid ko.
pasalubong ko na ng motor kasi nahihilo din si Papa. Sino pwedeng tawagan? Walang naka-online. Also 1 viewers. Hello. Ame. Ni. Ni. Sisiton. Sisiton kay ba ninyo? Isa gusto itong kay Papa to si Papa. Lubong ko no. Nguwan na. Nagpundo siya sa Dubaloy. Nag-CR si Mama. Sabat-sabat muna. Sige na, dali na. Baka low blood. Hmm? Baka high blood. Nalilibong sa maray? Nalilibong sa maray? Wala silungan sa tos ba? Kuhan? Wala kasang sa luwan? Pagkas mga bakla sa kaso, nagagana nuskal. Hindi ako nagbakal. Nasa mid ako. Balot tayo. Kasi hindi na pinabayaran. Sabi ko bayaran kasi pinili ko kasi yung basag na para sabi ko kahit ako yun na lang sabi ko sa atin. Pwede mo pinayaran. Then nagbayad ako dalawa, yung isa ayaw ko bayaran. Sabi ko So, bayaran. bumili kami ng balot kay Papa. Nahihilo nga. Tinawagan ko na sila. Kaya sabi ko nga iatid mo muna. Iatid mo. Tinawagan ko na. Tinawagan mo. Nahihilo. Baka nga daw matumba sa sabi ko. Sabi mo na, ulaton. Ulaton muna sila pa. Tinawagan ko na pa. Ulaton muna sila, tinawagan ko na. Hello set 2. Baka may mga comment naman. Hindi mo nakikita. May comment ba? Wala mo. Wala naman. Sila. Abang naggagawa pa tayo nila. Maya-maya mga ano rin, mag-out din kami maya-maya. Mga 1 hour na. Pag nagawa ko na ito. Nana po, luway sana. Yan, gawin niya mag-drive. Huwag lang Ha? huwag lang titin kaliwa kanan. Diretso lang. Sabi niya, baka daw bumalik naman naman. Yung Para kami suka. Bumalik. bumalik yung Kaya kuyat daw. Malapit ka. hindi pa nila natawagan. Baka may yan. Sadya walang signal. Nakatawag ko lang kanyo eh. Ito kay Ipit Ila, ay kay Angeline. Sa baka darating. Hanggang sa 1.
search ko. 1 viewers low. Isa lang pala din ang lala. Patayo. Oo, para dire-diretso. Isa lang naman. Medyo makalat tayo. Okay na. Wait mo nga lang. Natawag yung kapatid ko na ano, sa lubungin. Tanungin ko kung parating na. Ayan, kung nakaalis na. Abot. Nga di ha? Umudi ka dyan din? Ha? Umudi. Ang tawag. Ano ko? Ay. Abot eh. Yan. Hindi ko abot. Ako na nga mamaya. Hindi ko na lang sa gitna. Tara, kagaling na sila? Hello? Kagaling na sila? Sige ba? Si Kuya Eric, tapos si Jan. Amo, natagto na, kagagaling pa sana. Nalilibong tayo ko nun to. Sabi ko, Makaw- wala to na. So bago pa? Naraw, low blood si Papa. Ano? Low blood o high blood? Low blood ka, pero yung perot. Hindi, may nakaka-high blood man aperot. Pirot nga ni. High blood ba ganyan? Hindi man pwedeng ma-low blood high blood. Ilang araw ko kanina ka, kapabipin, nagkukulang nga eh. Bago ninyo pa inuman sa ono, Pabipi mo na ninyo. pagmatian mo na. Pabipi. Pagpababy mo na. Bago pa inom mo sa bulong. Pero pinakakukan atalingaw or ugnong tunahan. Tapos tani mag-circulate arogo. Atalinga baga sa dia. Adi taas sa dia oh. Hindi ba kay an. Basta sa dia aragon ano. Ayan na, sige na, sige na. Pagkabot pa, oro uglot mo talinga. Buko adi ako Sasa ikawan asa ikawan. ta. Buko adi adi ya. Adi Pardon ako. ka daw. Cartilage. Sige na. Tapos bawang mas maganda. Bipi yun muna. Di abang ganyan kaya kuha man ang circulate. Hello sa wala. Yo. So muna, sige na, di kayo nakabara. 1 viewer slow. Ang tinawagan ko yung kapatid ko. Mas maganda yung sigurado na ano sa lubungan na si Papa. Nahihilo daw si Papa. Hello, hello, hello. Ano kuman lang yun? Ano kasi kaya rin ka mag-drive? Oo. Ha? Motor? Wala akong ganun pa. Kuya Makbal. Hello, good evening Kuya Makbal. Welcome sa live, Kuya Makbal. Hello. Mahina ba signal ko? Ito ano, Baka loading. ayusin natin yung ano. Loading ba kay Makbal yung live Kuya Makbal? Nag-live lang ako para di antukin. Bago magsarado, gawa mo na yung hilo. Pagkatapos ko nito, out na rin. Hello sa 2 viewers. Ilang taon ba eh? Comment po kayo. Pintuhan tayo. Painom nga ako niyan, no? Nasa mid ako. Painom ako nun. Buksan mo muna. Hindi, nagtatapon. Tatapon. Ngayon naman na. Tara na ito. May baso ba dito?
Huwag ito na lang. Ha? Sa'yo lang naman inom. Ha? Mahal ka mo siya. Hindi, pwede yung pinakailangan. Kahit nasa ilalim. 2 viewers, hello. Bakit na nag-pop up yung ano? Ang pakat. Gumawa kasi ko ng ano, yung lemon namin dyan, may ano na, may bunga na. Ang pakita mo kanila. Tama pag ginawa namin. Binabad siya tubig. Dapat dito may honey siguro. Kasi mapait siya. Ito lang. Ito lang. Ano pa? Masarap. Tama na. Maglagyan ito ng tubig. Mamaya. Lagyan na, lagyan mo. Parang malagay sa rip. Para bukas, masarap yan. Dapat hindi masyadong malamig kasi hindi ako yung malamig. Madalis ako magkasipon. Kahit malamig na ang panahon. Pero yung ano, ice cream gusto mo. Nauubo nga ako eh. Diba? Kasi ang init kasi. Kaya gusto kong mag-ice cream kahapon. 2 viewers, hello. Bigyan natin yung matay Pero sa 3 viewers, nga kaso bawal ka nga ng malamig kasi bawal kang sipunin. Kasi yung tinga mo nga. Pinisipon ng tela. Bulisip. Hi parin Jason, watching from Makati. Makati ba? From Makati sabi ni basta mga ma? Kuya Edwin Alea. Kuya Edwin Alia. Hello po Kuya Edwin. Hello. Thank you po sa pag-tune in. Welcome po sa live. May mga ano. Hindi ko alam kung ano mag-anak ako dyan. Makali. Makati. Shoutout po sa mga taga dyan sa Makati. Hello sa 6 viewers. Hello, sissy. Napalive lang para may kakwentuhan. Huwag gumagawa ko ng video. Dapat ito yung ginagamit natin pang lawan ng hero para mabilis. Ayun. Yung gripo nun kasi ang pangit eh. Bibili nga ako eh. Dadagdagan ko ulit yan. Para mawala. Kasi para sa mga naghihiram din sa suli, para magkaroon sila. Para Magkaroon sila ng galon. 5 viewers, hello. Ay, sissy. Hello 6 viewers, 7 viewers, hello po. Kamusta po tayong lahat dyan? At good morning. Morning na ba sa ibang bansa? Maglang araw ata. Good morning sa mga nasa 5 a.m. ata sa kanila. ibang bansa. Depende. Yung iba, magkagabi pa lang. Yes, siya to dun. Tayo. Doon nakikita ako sa online. Kahit anong ano nila sa plastic hindi nabagaw kasi ginagamit nila. Ano po yan? Plastic lang. Ay, plastic lang. Yung plastic lang ang orderin. Try mo. Try mo. Ayan. Yung plastic. Umorder ka. Kahit kunti lang muna. Buksan mo. 6 viewers, hello. Dapat hataw sa business. Kuryente ba? Ang ano lang ito, pangbayad namin ng kuryente. Mga binta ng yelo. Asa na pala yung binta natin nakaraan? Nandoon sa loob. Yun lang yun? Wala kang ibang nakatago? Wala.
Kasi hirap pag yung pagbayaran ng kuryente tapos bigla mong yung pambayad mo talagang bubunutin bigla. Pero ito, Yung January, nakabulog tayo sa ano kasi. nasa Maynila tayo. Saka hindi rin talaga tayo nakapuno ngayon ng December. Pero, syempre, nang nilagay tayo sa rep. Hello! Ito. Kuya Jordan, hello po. Ay, long time Kuya Jordan. Hello Kuya Jordan. Kumusta Kuya Jordan? Kuya Ruben Libon, hello po. Good evening paring Jason and Ami. Hello po Kuya Ruben. Ay, long time Shout out sa inyo. Kuya Jordan ha. Ngayon ka na lang anak ano. Long time no si Kuya Jordan. Salamat po sa pag-tune in. Yan, morning nata kila Kuya Ruben. Good morning Kuya Robin. Oo, morning. Good morning Kuya Ruben. Ay, Shout out sa inyo Ate Ching. Ma'am Maria J, shout out. Kuya Jogger. Kuya Benji. Kuya Born. Kuya Romel. Kuya Ruel. Yan. Galing. Kuya Jojo. Lol Julius. And Ate Mares. Ate Yampi and Kuya Dani. Gusto niya ano. Galuto. Ano? Galuto ko breakfast ka pasyente ko. Luluto. Luluto daw siya. Ano niluluto mo po kaya Ruby? More on bread. Pwede naman rin din. Kapira. Magsigong ka mga nagdarong ano niya. Daro sana. Isang sasangog sa nagdarong ano. Daro sana natin ami. Ton, Hmm? ano lang sila bang tubo? Yan. Kuwasan na sa Bakalon ko lang sa 200. Bayong. Pagkakadami. So, Pagparang siya naman, hindi mo. Ano? Kinabaywan swing ko. Iba? Ikaw ni Kati? Puli pag kaibang mga di balik ka naman. Amo, ata naman ko taga daw sana nga yato. Nagkukuha ka sana. Tapos na ako lang sige sunod-sunod. Sige na nga pagbalik ka mo. Hmm. Simuringot, wala pa. Nadadali na pa. Ha? Tulog sana. Napa man ringot. Ay, Yan na wala krayon na. Ay, Ako sa dami. Gibo mo kiton. Kiton. Pero mo na gastos. Yan. Ay, son. Pagkali Hindi pag-ibo ka na ko. Bumalik ka sa Nuan Daro ka di Badil-badil. Badil-badil araw ka dito ra. Oo. Tag 300 gram to 350. Oo. Yagigibuan tayo sa araw ka ng galon sa kadina sana. Adi kaya gigibuon ko. Kadi na mo na din nakarapot sini da nabat sa niya. Sa kasubat. Ya adi ibababu ko sa badil-badil. Siya bala. Oo. Kasi di mo. Burik para ko nga kita badil mo di nga narumo. paguna ko. Kamo ko. Pagkatok na ako. Ay, pagkatawad ma. Ikaw pumili. Ana? Oo. Paguna ko, sabihan mo sa Jason na bumakal na. Hello sa 9 viewers. Bumakal na sanay kaya sa matod. Hello Kuya Edwin. Sige paring Jason. May... Ano? 25. Ano ba? Wait lang. Hindi. 6 a.m. dito, sabi ni Kuya Kuya Rafael. Ramon. Sige parang Jason, maya ko na lang ikaw panoorin. Biyahe muna ako papuntang Batangas. Ingat kayo. Padami. Yun. Ay, ingat din Kuya Ingat po sa Edwin. pagdadrive po Edwin. Pagdadrive po. Safe drive po. Sobrang ingat po at sana ingatan ka po ni God. Kasi mahirap antukin. Mahirap antukin kasi ako nagdadrive din ako minsan sa malayuan. Hirap antukin. Pero yung sikreto ko lang dyan, ano eh. Dasal. Oh, laging kasama yan bago umi-start. Dasal. Tsaka tubig na malamig. Tsaka may kating ko ako. Kating ko. Pag inaantok-antok na ako, nilalagyan ko yung mata ko ng kating ko. Sabay, hilamos ng tubig na malamig. Yun. Saka ano, kailangan. Pero pag talagang ano, di kayang tiisin yung antok, alam na. Hinto muna. Tulog. Kahit mga 5 minutes. Maganda na yun, makatulog ng mga 5 minutes.
Ilang oras na yung kakainin ng sa biyahe. Ano lumiit. Hirap antukin. Ang pangit ng ano. Pangit ng ano, plastic. Plastic. Luluto si Kuya Ruben. 6 a.m. Oo. Bread Yan. and milk. Kamusta na po dyan Kuya Ruben? Kamusta ka na rin po? Basta ang buhay natin. Ngayon lang na Kuya Born, kamusta Kuya Born? ang buhay natin. And then, pahinga muna si Kuya Born. Huwag mo na magpuyat puyat. Pa-recover muna. Hindi na-stress daw siya. Oo. Kasi sa work eh. Tsaka pa magbabakasyon ko sa... Sa taas mo na lang ang butang na sa baba, dari na. Bakit? Nag-iwa ako sa bago. Baka malusaw. Di ba kanti dito? Kanti lang. Pupunuin ko na yan. Hindi, mabuo na kasi yung iba eh. Ganun Ano din. eh. Biglang din na lang mabuo. Pahiga na lang sa baba. Para sumabay siya. Hello sa po viewers. Kamusta Kuya Jordan? Ang daming Si Ate Ching ata tulog pa. gising na yan. O baka nag-ano na rin ng breakfast. Prepare na for work. Hmm. Kaya Jordan, ang haba ng sermon yun. Hmm? Kuya Benji. Kuya Rini. Shout out Kuya Rini. Tulog na yun si Kuya Rene. Kuya Teddy. Kuya Teddy, baka nakaano? Sila Ma'am Marciana ni Tira kaya. Kumusta yan sila? Sila Ma'am Melody. Oo. Sila Kuya Obed. Mga viewers natin, kamusta na? Sila Kuya Teddy Boy. Kuya Jason. Ito kayo. Ito sila ano. Ma'am Hershey. Shout out Ma'am Hershey. Ate Janet. Sila mag-asawa Kuya Ruel Reyes. Shout out po sa inyong lahat. Kuya Bruce, kumusta Kuya Bruce? Si Ate Marie Ostria. Gusto po yung Emet. Yan lang. Hello Kuya Inget, Kuya James Q. Kuya Roque. Kuya Rocky Molina. Kasama. Kuya Jaime, Kuya Jaime. Kuya Sam kuya. Kumusta kaya ang buhay mo? Kuya Sam, kamusta ka po? Kasi si Kuya Sam, silent viewers yan eh. Kamusta ka na po? Natuloy ka na pang ano, sa PGH. Nasa gym. Sister. So viewers, hello. Hello sa one viewers. At sa limang nagtamsak. Ito mga bird.
Ha? Ay, ang lalim na. May laman pa yan. Lagyan mo sa akin kung mayroon. Ang ganda ng ata. Ang taas na yun eh. Ano na? Pare mo. Hindi ko nga abot. Ay, lumabot. Yeah. Hmm? Ang ganda ng tambang abot. Siyempre maraming salamat sa mga nanonood sa aking mga vlog. Tulad yung upload ko kanina. Thank you po sa inyong lahat kahit yung views po ay umabot lang ng 100 plus pero solid po yung nanood. Green na green. Thank you. Walang skip. Maraming salamat sa mga di nag-skip. At kahit pa paano may pumapasok pa rin paunti-unti. Yan mo na. At siyempre sa nagpakulay kanina sa premiere ko. Maraming salamat po sa inyo. Medyo tayo lang sarado. Isa lang pa lang ako. Ano na? Kasya na yun. Pagkatapos ko nito mag-out na rin ako. Wala pa 5. Yung may tagbibinti dyan na hiniwalay ko na. Yung tagbibinti kasi na ano, iniipon ko. Nakagalkan siya kami ni Mrs. Para sa may bibilin kami na ano. Siguro mga buksan namin yan pag December na. Para mabili namin yung gusto namin mabili. Kasi mahal yun. Tsaga lang. Siko, sipagan pa. Ito. Ano to? Ito sana yung babae. Nice. Ikaw ka mo muna. Kasi sila naman sa baba. Ito lang. Taas. Basta sila yung pagkakas ng mga bahan ko. Kapag talaga ganyan, kasi hindi kakasya yun. Ano to? Ano sa akin? Tagal mo nga ito. Bukas magawa ko. Gawa ko ng ano. Hawakan mo ito. Gawa ko bukas na. Tagot ako ng pansit bukas. Hindi ko mo lang natikman yun. Bukas ko. Huwag ka na pumanti ka. Ito ang gagawin ko. Yan. Ay, Putok. Kasabitan mo na. Kasabitan mo. Hello sa 3 viewers. Sarado na rin kami. Magsarado na ng tindahan. At may balot oh. Sarado na. Oh, magkalimutan to. lahat na hindi ko abot ah.
Hello sa tree. Sasarado muna kami. Wala nang tambay. Hello sa 3 viewers. Section natin. Hello sa tree. Ayan, nakasarado na. At pasok naman sa loob. Puyat na rin. Puyat na, puyat na. Masyadong lasing, pwedeng pagbigyan. Yan. Toblerone. Kabulit ng anak ko. Sila lang naman mahilig itong kumain. Hindi naman mahilig kumain sila. Anak ko. Protein na. Ito yung mga ito bukas. Oo. Itong price na yan. Yun. Ito tayo. Ayun po. Ano? Sa loob? Oo. Makita natin yung balo. Baka di sila kumakain ng balot. Di ba kumakain ng balo? So, may kakwentuhan pa tayo. Pasok na po tayo. Kasi, Wala nang dadali. wala na. Kamusta na kasi Papa? May ano na doon. Ay, sorry po. Ano, sa court. Wala ng tao. Ayun. May humahabol pa. May humahabol pa. Bumibili. Hi guys. Hello guys. Kakain kami ng balot. Namahinga na sila. Namahinga ba Kuya Rabin?
Kakain pa kami Kuya Ruben ng ano. Yung balot. Ilipat na namin yung cellphone. Sobrang taas eh. Wait lang po. Ibaba nga natin. Nakaklik na. Ayun. Hello. Balik sa ating opisina. Ating dating opisina. Ah, hindi ko narinig. Ah, Hello? tara. Tatlong sigarilyo. Hmm. Sobrang mo. Tapos, yung ano, Nova. 24, 44, 56. Ganun pa. Yung cellphone ko. Nagdami yung cellphone ko. Yung cellphone ko ang ginagawa. Diyan, nakita mo may comment ko. Mm. Kuya Ruben. Hello sa 3. Magmumukbang tayo ng balot. Paano di sumakat ang likod? Suka. Balot. Tatlong peraso. Ayan. Pinili na namin yung basag. Kasi pag hindi ito nabenta, sayang naman. Sabi ko, akin na lang yung basag. Hello, Sofan. Ay, Kuya Romel, mas maganda pa kayong mag-asawa sa gabi. Ay, grabe yung si Kuya Romel. Kumusta ang buhay-buhay natin, Kuya Romel? Huwag ka ng ano, tasa, yung maliit. Kumakain ka ba ng ano? Kumakain po ba kayo ng balot? Hello si Selen. Dati nagtitinda lang tayo ng balot. Ngayon, bumibili na. Yung dating nagtitinda, bumibili na. Kasi hindi pa makapagtinda. Ay, Bro Romel, sabi ko yung makbala. Kagabi, sarap nung niluto namin yung mga barkada. Balat ng kalabaw. Nilagyan namin ng gulay na sitaw. Tapos maraming sili. Ano ba gagawin natin dito? Bro, dito ka pala. Tapos ngayon naman, may food trip sila dyan. Mga ano naman, Exotic food. exotic food. Adobo sa data. Parang nagtatago-taguan na naman kayo, Kuya Makbal, ha? Ay, nagtatawag niya. Ah! Ano? Ha? Ano? Ano daw? Ikaw, di ko rin marinig. Sibuyas. Ano ba mo? Sarap, yan pampalakas ng tuhod. Parang Jason, sabi ni Kuya Ruben. Yung dalawa pinapanood ko, Bro Romel, Makbal. Hello daw po, sabi ni Kuya Ruben. Kuya Ruben, hello daw po, sabi ni Kuya Romel. Daw hindi nagbuyas. Hello, Kuya Ruben. Pero kung yung panadera mo. Ano po ano? Kuya Ruben, hello daw po, sabi ni Kuya Makbal. Sibuyas? Dalawa daw pinapanood ni Kuya Makbal eh. Mahirapan ako nito, palipat-lipat bro. Sino po ba naka-live, Kuya Romel? At aligaga ka na naman, Kuya Romel. Aligagaan na naman si Kuya Romel. Kung saan ang tinitibok ng puso mo, Kuya Romel? Yan, magpuputrip sila, walang sangkap po. Bigyan ko ng sangkap. Sibuyas bawang. Ang sarap! Ano Ano, pa? ilang days pala to? Ano pa? Ate Margie at ay, kami kasi Kuya Romel, ano, sobrang gumagawa lang kanina ng yelo. Kasi, di parang Jason, inaantok na. Sabi niya, live tayo Ako konti mga lang. tumalit sa sunod. Sabi Ako niya, mga tumalit sa sunod. sabi ni, ay pasintabi po pala sa hindi kumakain ng lot ba. Kasi kanina Kuya Romel, inaantok si parang Jason gagawa ng ano eh.
gumagawa ng Plastic yan, plastic. Kabataan ka rin suka, mantika. Magpuputrip sila. Ito nilagyan ng balot. Balik na rin na lang para hindi basta. Ayun o. Basin tabi po sa hindi kumakain ng balot. Wala tayong lagay ng kalat Butas natin. ata to. Hmm? Noy! Oh! Andito na lang. Wala tayong lalagyan nito. Ano daw? Sabi ni Kuya Makbal. Sabay sa akin, bro. Romel, mahirap lang makinig sa dalawang live. Ay. Ano na kaya pinag-uusapan nila? Sige na, Kuya Romel, makimarites ka. Huwag ka nga nilagayan ng ano. Dito na lang. Kahit yung maliit lang na tasa na ano. Diyan. Nilagyan ko ng asin kasi. Malagyan mo? Bayan, dito na lang sa baba. Ito oh. Sa anon ko na lang. Pupunasin ko na lang. Malalansa yan dyan. Sarado ko muna yung pintuan. Eh, oo nga pala. Ako na. Ako na. Ako na malapit eh. Mga nagpo-food trip kasi walang sangkap. Hinala ko mag-food trip. Humingi sa akin ng sibuyas, bawang, saka mantika. Nakamag-anak ni Mrs. Kaso antok na ako eh. Maaga pa kaming gigising bukas. Mag-init ng tubig. Kasi medyo malalim yung tubig. Pampaligo kay Bibi. Ang kaya ng balot. Antok na talaga ako. Pagkatapos nito, Napunta pa ako doon. ikaw yung kakain. Trip mo. Ito yung sisiw. Palitan mo. Dapat dalawa. Ano sa 5 viewers? Kasi malaki na sisiw eh. Yung isang live pinag-uusapan nila. Ha? Kasi nakalive daw pala si Ate Margie. Nalilit ng aligaga na naman si Kuya Romel. Kain po sa 5 viewers. Eh, maya mag-out din kami. Maya-maya po. Nag-ano lang kami para hindi antukin kanina sa ano. Thank you sa mga nanonood sa vlog ko. Tapos bukas gagawa ako ng vlog, sana panoorin niyo bukas. Sana magustuhan nila. Sana magustuhan niyo. Tsaka ano, kung any suggestion, open tayo sa suggestion nila kung may napupuna sila sa vlog. Para Siyempre, shoutout sa gumawa nung kanta para sa akin. hindi pa inuupo na agad. Ayun, balat to. Pasintabi, pwede ba to sa live? Ano? Baka hindi. Pagalitan tayo. Binili namin luto. Magulang niya po yung titindahan. Sila mama. Kasi dumadayo sila sa isang barangay. Gabi-gabi. Bale, ang dinadaanan niya is 2 barangay. Para makapagtinda dyan. Nangyari po kasi ganito. Di ba, nung inoperan si Mrs. Bago to operan, kami baga nagtitinda ng balot. Nung Tapos, iniwan namin yung mga balot na binili ko. Sila yung nagtinda. Ngayon, nakiusap na sila mama, saka si papa. Kasi sila na magpatuloy ng pagtinda ng balot kasi yung mga kapatid ko nag-aaral ng college. Tulog ba ako sa kanila?
Saka hindi pa naman ako pwede ganun kalakas para magtinda ulit. Pero sila, robing, nakakulong-kulong. Pupunta-punta sa ibang barangay, Mm. gabi-gabi. Nung ako nagtitinda, steady lang ako dito. Sila dalawang barangay ang dinadaanan bago makapunta sa isang barangay. Kasi malapit ang piyesta dun eh. Sa Sabado na ang piyesta. Ang dami ng tao. Nasa tabi namin barangay. Hindi na habi. Grabe ba? Nakakamisin wala. Kaso pataba na ako ng pataba. Tumataba na ako. Ayun mo ito. Maliit. Pasintabi po ulit sa hindi kumakain. Maganda sa balot yung balot sa puti. Nakabike sila nagtitinda. Yung Motor po. Yung motor na wave ba yun? Wave. Tapos nilagyan ng sidecar May po sidecar. Kuya Makbal. Pero ano na yun, sinuunang kulong-kulong na nila yun eh. Dati po yung lolo niya, Yep. pedicab. Si Papa talaga yung unang nagtinda doon ng balot. Si Papa talaga. Pero Kami pa lang dalawa ni Alamid. Anak. Bike lang. Yung tatay, guardian sa Maynila. Pero titinda na rin si tatay ng balot sa Maynila. Pag uwi ni tatay, huminto si Papa. Pinagpatuloy ni tatay. sana talaga yung pinaka nagtinda. Gigisingin kami ni Papa noon. Mga bata pa kami ni Alamid. Gising na kayo, may pakwan dito. Bumibili ng pakwan yan. Tapos yung mga basag na balot kakainin namin kasi dun sa banda, sa una namin may sementeryo. Datil lubak dyan. Oo, wala, may ano ata. Pinagtatakutan yan dati. Pag biglang pagdadaan si Papa doon, dinibilisan niya May yung pita. nagpapakita naman talaga doon. Daming basag ng balot. Kain kami. Sa cemetery na yun, totoo talaga may nagpapakita doon. Di ba doon ako nakakita dati ng ano, ng bata. Sila na Papa nagtitinda ng balot. Pag gusto kong kumain, bumibili lang siya sa kanila. Pero yung naiwan natin sila yung nagpatuloy, napalabog talaga nila. Palago nila. Tapos binalik nila sa akin yung puhunan. Yung dalhin sa kanila. Yun ang pinapalago nila. Saka yung binigay nung sponsor dati na pinibigay kay Papa pa birthday. Yun na naparami na nila. Kasi nasamantala nila kasi pag nag-OJT na yung kapatid ko, ubos na naman yan. Nag-OJT na sila. Ay yung thesis ba yun? Yung isa, ay, tapos yung sa thesis, Ubos na? yung kapatid mong IT eh. Mm. OJT na eh. OJT na. Yan. Sasabi ni Mama, sinasamantalan nila na mabenta yung balot. Kasi pag nagsimula na yung gastusan, ubos yan sigurado yung puhunan nila. Sige lang ako. Sarap. Tapos pag nakaawag-awag naman ako, naabutan ko yung kapatid ko. May nagka-heart eh. Thank you sa nagka-heart. Hello. Abot-abot lang sa kanila. Kasi kila Mama. Sarap. 5 viewers daw po.
No 6 viewers. Hmm? Saka na yung lasa. Hugasan ko para wala nang hugasan. Ano sa lahat? No 6 viewers. Shout out. Bonjing. Yo. Shoutout kay Bonjing. Mga kapatid ko yan, oh. Kapatid ko po yan. Pwede nyo pong pasukin yung channel niya para mapanood yung mga vlog niya. Kuya Benji, hello po kay Benji. Shoutout po. Thank you, Kuya Benji, kanina. Pagpasok mo sa premiere ko kanina, thank you po. Hello sa 8 viewers. Si Bonjing. Paki-support din po ng channel niya. Pwede niyo po siyang i-subscribe din. Baka sakaling ma-monetize. Si Bonjing. Sarap mong balot. Yan po yung channel niya. Sumunod po yan sa akin. Hello sa 8 viewers. Mega love shoutout. Kuya Benji, hi, sabi ni Kuya Ruben Libon. Brother mo din pala yan. Opo, Kuya Benji, kapatid ko pa. Sumunod po sa akin si Bonjing. Nagbablog din siya. Tapos yung may Facebook din siya. Facebook niya rin, Facebook page. Bonjing din yung pangalan, mga patawa. Sir Ruben, sabi ni Kuya Benji. Kaya kung sakali, pwede nyo rin po supportan yung channel niya para mali natin na monetize. Makatikim ng sahod sa YouTube. Mas una pa yan sa akin gumawa ng channel. Yan, nakapunta na ng Burias yan. Ako di pa. Yung dating channel niya, yung pangalan ng channel niya dati, si Kasingil. Si Kuya Noli yung nagbigay ng pangalan nun. Kasi Kasingil, wala pa siyang asawa nun. So, kasi ngayon may asawa na yan, namanikan na. Pangalan niya, Bonjing. Noon, kasama yan sila ni Pula, mga Burias. Ay, nakapunta na yan doon. Ako di pa. Bonjing. 1.85k subscriber. 134 videos. Yun, sabi ni Kuya Benji. Pasupport po kay Benji. Sa lahat po na dyan, kung baka sakali po pasupport ng kapatid ko. Yung gawa niya ngayon, naggugupit. Sabi ko sa kanya, pwede niya yung i-content eh. Yung barbershop niya dun sa kanila mama. Tindahan.
Bonjing na barbers. Yan, thank you po kay Benji. Thank you. Salamat kay Benji. Bonjing, pasalamat ka sa kanila. Mga brother, pa-support. Sabi ni Kuya Rining. Yun, salamat Kuya Rining. Missing ko si Kuya Rene. Siya yung Kuya Rining, nagtatap-tap sigurado. Salamat kay Benji sa pag-subscribe. Missing pa siya. Pasalamat ka sa kanila lahat kasi para ma-monetize. Kasi nauna pa yan sa akin talaga. Una pa yan sa akin na nag-vlog. Kaso, di niya na-maintain yung yung pag-upload. Ako pag sabi nila na pwede na akong gumawa na ako ng channel, sabi ni Kuya Noli, talagang diniretso ko. Tuloy-tuloy. Tapos yun nga, talagang yung vlog talaga, kailangan talagang i-focus muna yung sa pagbablog. Tulad nun, dati nung hindi pa ako nagbablog, nagninegosyo ko ng mga prito na manok, yung fishball nga, yung balot na napinto ko na rin nung nakaraan dati pa sa vlog. Ano yun, hininto ko yung mga business na yun at nag-focus ako sa vlog. Ayun, mga ilang buwan na monetize kaagad ako. At mga ilang buwan nakasahod. Yun na. Kaya kailangan talaga pag nag-vlog ka, focus ka sa Kung vlog, kung negosyo. Kaya na-monetize kaagad ako. Salamat sa inyong lahat, lalo sa mga magsubat. Sana ma-monetize na ako. Watch hour na lang pala yung kailangan niya Yan sa paring Jason, pag silent ako. Yan. Alam ko na may lumilipad na heart Kaya dyan, alam ko dyan si Kuya Rene. Missing ka pa Kuya Rene. Tagay ba Kuya Rene? Shoutout sa lahat. Dito muna. Maghugas ko ng kamay. Malansa yung kamay ko. Yun muli, thank you po talaga sa Thank you sa inyo sa suporta. Shoutout Kuya Rene, sabi ni Bonjing. Uploadan mo na bukas ng kahit yung mga gupit-gupit mo. Kung vlog, kung jowa, parang yun nga Kuya Robin. Kailangan talaga mamimili ka ng Yun nga, ipinokos ko yun sa vlog. Napabayaan ko sila Nag-stayin kami sa Balatan. Talagang sumama ako sa kanila. Kaya ito nga si Bonjing, talo pa ako niyan Siya nakapunta ng buras, ako di pa. Yung pangalan niya dati na yung kasingle, kaya kasi single pa. Nandyan pa ba Bonjing yung una mong vlog nun? Yung nilapitan nyo nila Kuya Noli yung mga dalaga. Kaya Robin Libuon, Mega Wilp shoutout daw sabi ni Bonjing. Ay daw sabi ni Kuya Benji, mag-live dong Benji. Mag-live dol Benji, sabi ni Kuya Rene. Bonjing, hi sabi ni Kuya Robin. Live ka pag naggugupit ka. Kasi watch hour na lang Mag-live ka. Bukas pag may signal. Yun ang content mo yung dyan pa daw Ilapag mo dyan yung para mapanood nila yun. Yung una mong vlog na yun. Kasama mo si Noli. Ilapag mo yung link. Oo nga, nakita ko nanood si Kasinggel. Nakita na daw noon ni Kuya Robin. Si Kasinggel. Yan din po yun, Kuya Robin. Yung Bonjing na yan, siya rin po yun. Bonjing, mag-live, malapit na yan. Sabi ni Kuya Rene. Nakita na pala ako ni Kuya Robin. Kasi, nakita ka na ni Kuya Robin kasi matagal na si Kuya Robin na
viewers ng Team Pahaway. Kay Kuya Noli. Si Robin, hello po, sabi ni Kuya Ernie Castillo. Shout out. Walang barik Kuya Ernie. Nung isang araw na nakalive. Nakabarik si Kuya Ernie. Ano yung sinasabi pag umiinom pagpagod, pangtanggal alikabok, Tawa si Kuya Ernie. pangtanggal alikabok kaya rin. Yan, shout out. Shout out sa mga katagay. Ay, si Bagay, mag-isa lang daw siya nag-inom noon. Grabe naman. Bagay, mag-inom, ako nga minsan, nung pandemic, pag di ako nakakatulog, talagang tatagay ako ng yung gin, isang maliit. Pero pag di ko naubos, tatakpan ko, pampatulog lang. Mas magastos pa nga pag may kainuman ka eh. Kasi mapaparami. Kaya dito, pag gusto ko lang yung maglibang, minsan yung beer, isang beer. Pag nag-i-edit ako noon, nung kasagsagan pa dun sa Pabahay Project, di pa na-operan sa amin. Habang nag-i-edit ako dito. Kasi sila tulog na, ako na lang gising. Tagay-tagay ako niya habang nag-i-edit. Libangan lang. Yan po yun yung link. Yan yung kaya sa binansagan naka-single ni Kuya Noli. Sila yan kasama kasi pista yan dito sa amin. Pista dito sa amin. Namyesta sila Kuya Noli. Di pa ako nagpa-vlog noon. Wala pa akong channel noon. Puro negosyo pa lang yung sa utak ko noon eh. Si Tatay. Sino pa ba yun? Sila Karot. Kasi nakapagsayawan pa yan sila dito eh. Sila Beans. Ano? Kasama yun si Karot noon? Si Gatcho. Ay, wala ata si Karot noon. Si Tatay. Na sila Rika. Nung gabi kasama na sila Rika. Saka sila yung kapatid ni Kuya Noli, si Editor Girl. Sayawan kami dyan. Sinamahan ko sila. Yan. Pakivisit na lang po. Salamat. Mama Reggie, hello po. Good evening po. Good morning dyan sa inyo. Mama Reggie. Nakalabag na daw yung unang vlog. Tama pa, ang gising gastos talaga. Ang lang aking mahiwa. Mag-subscribe na ba ako? Nakasubscribe ka na kuya rin dyan kay Bunjing. Hello po, Mama Maria J. Kamusta po? Magbabarik ba Kuya Rene? Kumain kami namin ng balot. Ito yun, nakapag na din. Grabe hirap. Yung yun nga. Panood mo, Mama Maria J. Grabe talaga. Muntik pang malaglag si Ami. Hindi, Yung kasi, hangin kasi. hindi, kaya naman talaga natin iuwi. Ang problema yung hangin. Yung hangin. Saka kung pag dun kasi yan sa, thank you Ma'am Maria J. God bless din po. Yung lang po kasi doon, mahirap isakay din talagang kasi ang pumapasada po doon is multicab. Multicab ba tawag doon? Oo. Maliit siya. Tapos Hindi ka siya. Kaya doon kasi lalabas yung multicab sa terminal. Puno na. Saka malayo ang iniikutan nun. Kaya, Tapos di natin alam yung terminal doon. Kasi di pa ako nakapag-commute dyan sa area na yan. ang hirap. Hello Ma'am Maria J. Ay, si Kuya Benji talaga mapang-asar ka. Ma'am Maria J, inaasar ka ni Ka Benji. Binigyan ka ng trophy ka agad. Namimiss ka na niyan ni Kuya Benji, Ma'am Maria J. Tawa si Kuya rin yun. Namimiss ka na niyan ni Kuya Benji. Binigyan ka kagad ng trophy. Nung nakaraan pang live namin yan, Ma'am Maria J. Siya tagabigay ng trophy. Lahat binigyan ng trophy. Si Kuya Jaime din. Ito na naman si trophy guy.
Lahat binigyan niya ng trophy. Si Lola Bird. Mm. Ayan. Yan. Pero yung na... Ate Ching, pasok ka Ate Ching kung gising ka na po. Gising na yan si Ate Cheng. Nag-ano na yan. Nagpe-prepare na yan. Yan, hello daw Ma'am Maria G. Kapatid ko po yan, Ma'am Maria G. Si Bonjing. Mga ano na ang content niya eh. Nag-shift ang content niya. Sa YouTube ba mo na yung content niya? Siguro, oo. Mag-aga-aga pa trophy na agad. Ay! Yung kapot-pot. Si Hello Ate Jenny. Mami, Tibak hello ko, Mami. bigyan. Mig-Valentine na Yung basta. tibak ko. Tibak. Hinihingi na naman yung tibak ko daw ng regalo. Ma'am Maria J, hello daw po, sabi ni Kuya Ruben. Andito po Ate Jenny. Abangan mo na lang pag nagkita kayo. Rini Castillo. Ang daming flower. pa flowers ni Kuya Rene. Valentine's. Pag nag-end Ate Jenny Seaton. Ate Jenny. Hi daw sabi ni daw Carabin. po, sabi ni Kuya Tawa si Ruben. Kuya Rini. Hello. Mag-subscribe nga ako kay Bonji. Yan po. Thank you po Ma'am Maria J. Thank you ma'am sa pag-ano. Mas nauna yan sa akin Ma'am Maria J na gano'n. Vlog. Medyo na ano lang siya na nahinto lang yung pag-vlog niya. Gawa ng pangangailangan. Kuya Robin, hi daw sabi ni Kaputput. Si Kapotpot. Gising pa si Ate Jenny. Nag-edit yan si Ate Hello Jenny. Mami. Busy sa edit Yan, maramdaman mo na rin yung nararamdaman namin. Nasakit sa mata. Pinanood ko Kaka-edit. nga si Ka-Singles. Yun. Kuya Benji. Salamat. Mama Maria J. Hello Kuya Rene and Kuya Benji. Yan. Siyempre maraming salamat kay Kuya Jojo diyan sa may GoPro na rin po yan. Binigyan din yan ni Kuya Jojo ng GoPro. Tsaka si Nini. Tsaka ako. Yun. Thank you kay Kuya Jojo. Last year na. Hanggang ngayon, yung GoPro na binigay sa akin ni Kuya Jojo, tinago ko muna. Yung ginagamit ko yung nabili ko na yung una kong sahod. Yung sa kanya, tinago ko muna kasi baka masira. Kumbaga may pang-reserva ako. Pero ano yun, minsan nalalabas niya din. Para hindi. Nandyan, nakaligpit ngayon. Bro Benji, hello. Sabi ni Kuya Rene. Silent subscriber ako. Salamat daw Ma'am Maria G, sabi ni Bonjing. Hello Kuya Rene and Kuya Benji, sabi ni Ma'am Maria J. Silent Benji. subscriber ako. Ni Kapotpot. Sabi ni Ma'am Maria J. Thank you daw po. Sabi ni Ate Jenny. Sana matagal na nakasahod si Kasingil kung tinuloy-tuloy niya. Yun nga po. Di kasi nagtuloy-tuloy siya. Medyo na ano din siya ng pangangailangan. Nag-try na din po kasi siya maghanap ng work. Nung time na parang hindi ata makaano siya. Mag-subscribe daw si kay Benji kay Kaputput. Hi Ate Jeannie, sabi ni Ma'am Maria J. Okay po. Yan. Sobrang salamat kay Kuya Jojo sa GoPro sa amin. Magkakapatid. God bless Kuya Jojo and sa lahat. Thank you daw po. Sabi ni Bonjing. Kaya yung kasi yung GoPro na yun binigay sa amin ni Kuya Jojo. Yung isang GoPro, 2 battery. Yung battery ni Kasingil na isa, pinairam sa akin. Yung battery na isa naman kay Nini, nasa akin. Kaya yung battery ko, maraming pinagpapalit-palitan ko. Mag-sub nga din kay Kapotpot. Sabi ni Kuya Benji. Hi Ate Jen. Hello sa viewers. Sabi ni Mama Maria J. Okay po. Hello Maria. Bukas Kasingil, Hi. mag-live ka Kasingil. Sabi ni Kuya Rene. Para makuha mo yung watch hour. Grabe problema ngayon yun Kuya Jason. Yun nga. Kuya Born, hello. Hello. Ano yung ibig sabihin natin, Jenny? Hindi ko na... Yung sabi ko lang pang pag nagmaranasan niya na yung pag-ibig. Sakit sa mata. Tingnan mo ko ngayon. Parang Christmas light na yung mata ko.
Oo, ito. Ano lang Yan to, lang. inaano ko to ng moisturizer lang ang ano. Kasi nagpa-check din siya ng mata. Wala pa naman Okay siyang naman ano. siya. Kaya binigyan ako ng anti-radiation. Bye-bye pot-pot ni Kuya Vern. Hmm. Tawa tuloy si Kuya Benji. Kapot-pot, mega mega love shout out po. Sabi ni Bonjing. Bro born Official. hello, sabi ni Kuya Rini. Bye po Kuya Bye Vern. po. Sabi ni Jean. Ikaput-put. Kasi nag-ano to si Ate Jenny. Nag-premiere to dati ng alas 3 eh. Oh. Nung madaling, nung Bonjing ano. hi, sabi ni. Mag-live ako bukas dun sa bahay. Baka naman po pwede kayo mag-visit. Yun. Bro Benji, bro Rini, bro Ruben, sabi ni Kuya Born. Kamusta ka na po Kuya Born? Okay na po ba yung ano, yung pakiramdam mo? Kumusta ang bakasyon with kapatid? Hmm. Malaki problema nun. Sino nun? Malaki problema nun. Bakit Ate Jenny? Anong problema Ate Jenny? Huwag ka na sumilip. Si Kuya Jojo, bakit? Oh, Kuya Born. Bakit Ate Jenny? Bakit ano problema ni Kuya Jojo? Bakit? Ano ni Kuya Jojo? Hello Kuya Jojo, shout out po. Bakit Ate Jenny? Ano po problema? Kulang pa ang Team Hamog. Nagpapagaling pa yun. Pagaling ka po Kuya Born. Sa ang bahay, kila Aw daw, Bonjing, sabi ni Kuya Benji. Ay, nagpapagaling pa si Kuya Bern. Oh, Opo, Kuya Benji. napasukan bahay nila sa LA. Grabe. Bro Bon, okay lang po minsan hindi kapag nakainom. Ano grabe. Nakabarik ata to si Kuya. Problema talaga yun. Bakit? May magnanakaw din pala. Pero ano, Ate Jenny, wala naman po nasaktan sa kanila. Ate Jenny. Malupit Kasi yung mga ano, magnanakaw, no? nahihirapaan. Okay lang kung yung biglang nagnakaw na walang tao, pero kung mananakot pa ng tao, Kaya hindi parang yun okay. dadalhin mo din. Lahat nga hindi okay, pero Malakawan ka, pero manataling yan. dan sa Bonjing. Yun, Sabi ni thank Kuya you. Ruben. Thank you Kuya Robin. May aswang nakapasok. May aswang nakapasok. Wala naman kasi nung araw nun umalis sila. Kimo asawa niya. Ay. Nag-subscribe na ako kay Bonjing Official. Thank you po sa inyo Mama Maria Jane. Yan, sana masuportahan natin si Bonjing. Hello Kuya Born. Paano nakasali? Para ma-monetize na rin siya. Ibig sabihin yan, Ate Jenny, kasi umalis nung araw sila para sa chemo. Baka ano, Baka may nakaalam. hindi, baka alam niya na schedule ng chemo na walang tao. Kay Jason may pangit ka pala na viewers. Bakit po? Nagbabardagulan na sila. Hello sa 8 viewers. Sabdan, sabi ni Kuya Ben. Yun, thank you. Musta na yo, Kuya Bern, sabi ni Kuya Ruben. Ay, kumusta raw? Yan, patawanin natin si Kuya Bern para fast recovery. Bro, Born, natawa ka. Yan, Kuya rin hello. Hello sa 8 viewers. Ha? Nakakalungkot yung kay Jojo. Dati ang pinagdadaanan eh. Grabe. Kasi Kamusta na rin kayo kasama niya? Sana na timing talagang magkikimo yung asawa. Ibig sabihin, alam na Alam na yung pumasok galawan. yung schedule. Di ba, mahirap magbintang eh. Baka kakilala din Kuya nila. Benji, Ma'am Maria G, salamat po. Yan. Akala naman kung sino guwapo. Papagaling pa Bro Rubin, wala sila
Mahanap na gamot para sa akin. Baka hinahanap pa Kuya Bern sa sapa. Kuya Bern, Mas mga na masama ang ugali. Hello sa baka non-viewers. hinahanap pa ng Team Hamog ang ano mo. Gamot mo Kuya Bern. Sino na naman kaaway mo, pot-pot? Sana gumaling na rin yung asawa ni Kuya Jojo. Sana maano na rin. Kasi hirap pag may sakit. Maraming salamat po sa inyong lahat. Malubat na po si Bigo. Maraming salamat po. Bye po muna. God bless po. Yun. Thank you po sa mga nag-subscribe. Secret, may pangit kasi. Thank you po. Visit na lang po bukas. Pag makapag-live si Bonjing, yun, pasok po kayo bukas. Ay, si Kuya Cesar Ferrer, hello. Kuya Cesar Ferrer, hello. Good evening. Ay, ano mo, nagdama naman. Thank you po sa pag-tune in. Kuya Hello Cesar. po. Good evening din po. Good evening po. Pray tayo sa wife ni Kuya Yun. Jojo. Opo, Ma'am Maria Oo. J. Na sana. Sana maging okay na tulad ni Amin na okay na. Kuya Cesar, hello daw sabi ni Kapot-pot. Kaya pala laging wala kami sa live ni Jenny. May sakit kami. Tawa si Kuya rin eh. Si Kuya Bern talaga. Nagpapagaling yan. Mabuti nang tumatawa-tawa. 9 viewers, hello. Sakit mo naman magsalita pot-pot sa aming mga pangit. Kuya Cesar, hay nasa Pinas pa kayo. Sabi ni Kuya Ruben. Ayun po Kuya Cesar, kamusta po yung bakasyon nyo? At sana po Sa inyong na-enjoy nyo ang mag-asawa. May sakit din ako, Jenny. Hindi ka naman yan, ha? May pangit yan. Ba't Hindi may ganun ako pangit? yan. Sino ba ang pangit, Ate Jenny? Medyo nahuli-huli kami sa balita ah. Hindi kami kasi makapasok sa... Hello sa 9. Hello sa 10 po. Masyadong na-busy. Shoutout po sa inyo dyan. Sino ba ang pangit, Ate Jenny? Nasa, ano pa ata to sila, Kuya Cesar, eh, nasa, Boracay. Nasa Boracay pa siguro sila. Sana ma-enjoy nyo po ang pagbakasyon sa Pinas. Pero din natin si, yan sabi ni Mama Reggie. Dito pa kami, one more day back to Reality. reality. Yan. Nasa bakasyon pa sila eh. Si Kuya Si Benji. Kuya Benji. Pag-pray din natin si Kuya Benji. Opo, Mama Maria J. Tutulong tayo sa mag-pray kay Kuya Benji. Bibigyan ka ng trophy na naman, Mama Maria J. May pa-suspense pa dun Hello, sa Kuya ano eh. Cesar. Wag mong bigyan ng trophy si Kuya Cesar kay Benji. Kasi Cesar, nagbibigay yan mga trophy sa mga matagal na sa ibang bansa. Binibigyan ng mga trophy ni Kuya Benji. May pa-suspense pa sa frame din natin si si Kuya Benji. Huwag ka lang Hoy, Kuya. joke lang, Maria J. Joke lang daw po, Ma'am Maria J. Get well soon, Kuya Benji. Dali ka tuloy kaya Benji. Ganun po medyo pangit lang ba ako. Dito na kami sa, nasa Tarlac na sila. Kasi nakita ko kasi yung Pinagpe-pray ka din ni Kuya Berno, Kuya Benji. Yan po kayo Cesar, ingat po kayo sa biyahe niyo pabalik. Opo. God bless po. At safe trip, happy safe trip po.
At parati kong sinasabi sa Oo. mga umuwi na galing galing ibang bansa na sana na-enjoy nyo ang Pilipinas natin. Oo. Ang Pilipinas nating mahal. Nung last pag-uwi nila, pumunta sila sa barracks. Wala rin ako nun eh. Kaya di ko pa ito ng personal si Kuya Cesar. Ayan na nga, ang sakit ni Kuya Benji. Oo. Yan ang sakit niya talaga, ang Ayun magbigay na po ng Kuya trophy. Cesar oh. Nilagyan Nagbibigay niya pa na ng ng trophy. medal na number May 1. medal pa. Grabe ka talaga, Kuya Benji. Yan ang sakit mo eh. Yan yung Wala pinag-pepper na. nila. Wala na ang aswang. Tapos Kuya rin. Hindi ka naman, Kuya Binigyan ka Bern. na si Kuya Cesar. Hindi ka naman, Kuya Bern. May pangit kasi dito. Sabi ka, pot-pot. Hello sa 8 viewers. 9 viewers, hello. Shoutout po sa asawa ni Kuya Cesar. Hello po sa inyo. Bye, sorry paring Jason. Sige, Kuya Rene. Adios. Bakit ako trophy lang walang medal? Yan, nagtampo sa si Ma'am Maria Nagtampo G. tuloy kasi Kuya Benji. binigyan mo ng medal si Kuya Cesar. Si Ma'am Maria G, trophy lang daw. Si Kuya Cesar may medal pa. May favoritism siguro si Kuya Benji. Oo, may favoritism yan. Lahat binigyan niya ng trophy. Tapos sa kanya, trophy with medal. Kuya Benji, oh. Hello sa 9. Mas matagal na yan si Kuya Cesar. Mas matagal na ba sa abroad? Kaya may medal. Pero Bin, may kilala ka na dyan sa Tarlac mga Ragay family. Name Kuya Name Cesar. Kuya Cesar. Saan punta mo bro, Rini? Nagbabarik yan si Kuya Rini. May tanong po si Kuya Ruben, Kuya Cesar. Kung may kakilala ka daw po. Mga Tarlac. Ragay family. Ragay. Tarlac. Kuya Bern, huwag mong isipin yun, hindi ka iyon binabanggit ko, iba. Sino ba ang pangit nito ni Ate Jenny? Hello sa 9 viewers. Hello, Sinay. $11:36 na. Ang tagal ni Kuya Benji sumagot. Okay lang pot. Tanggap ko naman. Napangit. O, naiiyak na tuloy si Kuya Bern. With matching iyak-iyak pa yan. Sorry, wala sabi ni Kuya Cesar. Ah, Wala daw po, Kuya Ruben. Kuya Robin. Ot na akong may Makibigay na lang kay Sir Jojo Gini. Yung trophy sa kayong medal din, oh. Tatlo pati ang trophy, tatlo din ang medal. Mga veterano na sa abroad. Pasok ako kay Jojo. Kuya Jojo, pasok ka nga po. Pagalitan. Binigyan ka ng trophy, tsaka medal. Tatlo pati. Tagtatatlo. Hello, Said. Ang cute pa naman ang medal ni Kuya Benji. Nakanganga ang medal. Hello sa 8. Sino bro Rene? Wala sino ba ang aswang nito ni Kuya Rene? Hello sa 7 viewers. Kailan po yung balik niyo sa sa ibang bansa, Kuya Cesar? Sa next day. Medyo mahaba rin yung bakasyon nila eh. Nung nasa Maynila tayo, kailan tayo nun bumiyahe? Anong pitsa tayo bumiyahe nun? A 4 ba yun? 4? Ay, at 3. Kalimutan ko. 4.
4 tayo bumiyahe. Ay, hindi. Ano? 4 nga. Hindi, 8 yung ano. 8 yung check-up. Tapos, umalis tayo dito sa East. Ayun Kasi nga may pala. sayawan ng 5. 4 pinasakay natin si mama. Ay hindi, inatid natin sa area. Yun nga, 6 pala yun kasi halos kasabayan natin sila Kuya Gatcho. Sila Kuya Gatcho pupunta rin nun eh. Kasabayan namin si Mama ni Kuya Noli. Nasa ano na yun, dito na yun sa Pinas sila, Kuya Cesar eh. Sino bro, Rene? Okay lang, pot-pot, wait, may tawag. Inom tayo nilagang dahon ng bayabas at guyabano, sabi ni Kuya Ruben. Yun. Meron din pala dyan nabibilan ng mga dahon-dahon. Sige, Kuya Ben. Ingay ni Margie. Kuya Benji. Okay, Okay, thanks thanks. Kuya Cesar, sabi ni Kuya Ruben. Iniwanan mo kasi Kuya Benji. Baka pa, mo na naman. Baka bulihin mo na naman Kuya Benji. Nababuli ka na naman Kuya Benji ah. Kuya Cesar, musta po kayo, sabi ni Kapot-pot. Hello sa 6 viewers. Miga love, shout out. Kasi Jenny naawa kay Kuya Bong. Tahimik daw. Baka inaantok na si Kuya Oo, Bong. kasi nagtindo siguro Kuya Benji. Tawa si Ate Jenny. Kuya Benji sumigaw sa balik ka daw. Naka-ano kasi yan, naka-PC yan si ano eh. Si Kuya Benji kaya yung Windows, dalawang YouTube ang pinagan. Ang ring ni Bong. May Yung emoji. Maalala ko na naman yan Kuya Benji. Ang late pa naman ng reaction ko. Minsan pag halimbawa ilang araw na, doon pa lang nagsising in sa utak ko yung ano. Ang live ni Bong. Baka antok na nga. Parang masakit buong katawan ko. Maghapon naghalo ng simento at hakot ng hollow blocks. Ganda ng bahay nito ni Kaputput eh. Okay lang yan Ate Jenny. Oo. Maganda naman na yung bahay mo. Matulog ka na lang maghapon bukas Ate Jenny. Bawi sa tulog. Kuya Ruben, tawag din po kayo ni Ate Margie. Yung emoji ni Kuya Benji, maaalala ko pa yun kahit ilang weeks pa eh. Yung sinabi nga ni Kuya Bern, nandito pa rin sa utak ko eh. Yung emoji talaga parang ginaya yung Oo nga Ate Jenny. Oo nga Ate Jenny, sabi ni mo Maria J. O Kuya Ruben, Kuya Benji, tawag daw po kayo ni Ate Margie. Napasarap tuloy yung kwentuhan. Naggagawa lang sana kami ng yelo tsaka iinggitin sana namin kayo sa balot. Ako ang labor ng asawa ko. Ay. Ang sakit pa naman yun sa katawan talaga Ate May listahan. Binabasa si Margie. Lahat kilala sponsor. Lahat pala yun. Hoy, put matulog ka na may trabaho ka pa bukas. Labor kasi si Ate Jenny. Ate Jenny, tulog ka na daw. Yung ano yun, mabigat ka sa katawan ang maghalo. Okay lang magbitbit ka ng hollow blocks, pero yung ibibigay mong todo, lakas mo sa paghalo ng semento. Sakit yan. Para maalog-alog yung utak mo niyan. Na Benji, tinatawag ka. Hindi pa naman ako antok. Nagpapaantok lang po. Ibig sabihin si Ate Jenny, naka-ano na siya, naka-edit na siya. Kaya di yan makakaramdam ng pagod. Kasi pag napapagod ka, tingala ka lang sa bahay mo. Tanggal yung pagod mo niyan. Kasi yung ginagawa mo, sarili mong bahay din.
Tawag tayo Sir Ruben, sabi ni Kuya Benji. Tawa tayo. Tawaw. Hindi, tawag daw sila. Tawag sila ni Ate Margie. Naka-upload na ako, ti. Ay, Sana all tinatawag, bro. minsan si Ate Margie naka-live din, pumapasok dito yung isang account niya. Pwede ba yun? Yung margin niya. Pwede yun yung naka-live ka. Halimbawa ito gamit mo tapos may Hindi, account. yung pinapasok niya, account niya na isa eh. Dalawang account Pang-comment niya. yun. Okay. Di ba yung ano, Kasuki? Kasuki Margie. Yung kinukomment niya, yung Margie. Bali pwede yun, dalawang account. Okay, pwede. pala. Yung pang-comment niya. Sana all tinatawag, Bro Benji. Tawag tayo sa Ruben. Sana ni Kuya Benji. Daya mo Kuya Bern, mag-end na ako. Saka papasok, bakit ganun? Silent lang yan Ate Jenny parati si Kuya Bern eh. Hello sa lahat. Hello po sa silent viewers at sa 8 na nag-thumbsuck. Okay. Shoutout po sa inyo. Nakikiramdam yan parati si si Kuya Bern. Madami dyan, silent viewers na nakikiramdam. Si Ate Ching, nakasilent din ngayon. Nagpe-prepare na yan ng breakfast. Hindi siya pumapasok kasi bibigyan na naman ng trophy. Tingnan mo si Ma'am Maria G, pagpasok, bigyan ka ng trophy. Bigyan ng trophy yarn. Ano daw? Margie, Sabi natin Margie, asa naman po. igiling-giling mo yan si Bung nakakatamad magmasdan. Dalawa gamit niya Ate Margie, yung hawak niya gamit niya pag pumapasok sa ibang level. Yun nga po. Pati si Kuya Bon, hinahanap niya. Sabi niya, Hanap na po pala kayo sa kabila. Pala, dalawa ang account din, no? Thank you, Kuya Makbal. asan daw pumupunta si Kuya Benji? Grabe naman, Kuya Bern. Tama si Kuya Bern. Ayaw mo kami makita. Favorite ako ni Kuya Benji. Yun nga po, nung nakaraan pag live namin, inahanap, nag-ano pa, shoutout kay Ma'am Maria J. Ma'am Maria J, trophy mo. Ewan ko kung napanood mo po yun, yung live na yun, Ma'am Maria J. Kasi, di ba nung mga nakaraan kasi last na, Grabe rin yung tawa namin nung gabi na yun. Puro patawa rin yung mga... naglalabas ng mga salong din yan si Kuya Benji eh. Nagpababa na ako na... BP. Nagpapababa nga ako Yun. ng BP pot eh. Watch ako sa isang sipi. Sige Kuya Ruben, dapat pala dalawa ang account dito. Hello sa 10 viewers. May account baga akong isa? Yung una kong account sana na ano, yung Jason Vlog. Kasi di ko na... Sinin nakakaalam ng ano nun eh. Natatawa tuloy si Kapot-pot si Ate Jenny. Kati na naman ang mata ko. Ang president nating Team Hamog nandun ay si Kuya Danny. Kuya Danny. Ay si Kuya Benji ang president, ang founder si Kuya Danny. May founder kasi si Kuya Danny. President si Kuya Benji, ang vice president si Kuya Romel. Eh wala si Kuya Romel ah. Nandito yung kanina. Nandun yun kay Ate Margie kasi sabi ko dun muna kasi aligaga na naman siya. Oo, High papagaling blood ka nga na ako. ba? Pagaling na yun si Oo, Kuya pagaling Bert. ka muna. Grabe ang taas nung niya, BP niya nung nakaraan eh. Pagaling talaga Kuya Bern. Nag-crispy pa habang nagpapagaling. Ang sarap kaya yun, no? Habang nagpapahinga ka Kuya Born, nood ka sa sapa. Naalala ko na naman yung pagkakasabi ni Kuya. Hindi na yun natatanggal sa isipan ko yung kakasabi niya na sinabihan niya, ni Ate Chen. Born, ikaw na pumalit sa akin. Na president. Sinabihan ni Ate Chen na si Kuya Bern. Yung Nasobra na sapa. sabi ni Kuya Bern, yak! Hindi ako mahilig manood sa may naliligo sa sapa. Sabi Ate Margie, Kuya Benji, asan ka? Galing sa sapa. Nakuha ko na sa sapa, dami nakaabang doon. Silent lang kasi Kuya Bern. Huwag magpapahalata na nandoon.
Sabi ni ano, Ang malapit yan, puro sila silent doon. Pag lumabas mag-comment, lalabas yan lahat at nandito ka pala. Tapos sabi ni ano, oh, ayan, nasugod na kayo ni Yes, Ate video. Margie, oh. Ate Margie, oh. Iniwanan ka nila Ate Margie. Nagtatago-taguan kasi ang Team Hamog eh. Hinahanap ka nila Ate Margie. Nagtatago-taguan kasi, yan, nahuli kayo. Sabi ni Kuya Bern. Tatago-taguan. Yung dun nga sa may sapa, sabi ni Kuya Romel, ni Kuya Hawk, ang hirap naman mag-comment doon kasi hindi tayo naka-ano doon, naka-blue. Ah. Nakakahiya daw mag-comment. Mm. Kaya ano lang sila, silent lang. O, dyan na si Ate Margie. Naghang yung comment section to. Huli kayong lahat, oh. Huli kayo. Huli di kulong. Pasok na lang kayo doon. Hanapin niyo si Ate Margie. Ano na? Eh, pumasok na rin sila doon. Oh, Tapos biglang maghanap na rin sila. hanapin niyo nga si Ate Margie doon sa live niya. Ang tawa. Tawa na Ate Margie. Ba't wala ka doon, Margie? Sabi ko na nga mo eh. Ang taba pa naman ang utak natin ni Kuya Benji. Ba't nandito ka? Ba't wala ka sa live mo? Balik doon. Balik doon. Yung pagkakapaalis. Nagsibalikan na sila. Yung pagkakapabalik mo doon. Ate Ami kay Jason na sabi na Ate Hello, Ate Margie. Margie. Nagtatago-tago na Ate Margie. Napa-live lang Ate Margie, pero ano, Mamaya. may mag-e-end na kami Ate Margie. Huwag ka muna mag-e-end. Kami lang yung mag-e-end. Para bumalik pa si Kuya Benji. Balik ka na. Paluin mo doon pagbalik. Si Margie, hello daw sabi ni Kuya Ben. Sinundo tuloy kayo. Tinatawag kayo, di kayo pumupunta. Ayan, sunduin. Balik ka dun Kuya Benji mamaya. Balik doon. Parang batang inan eh. Balik doon. Ang daming mga words na tumatatak sa isipan ko. Balik doon. Yung utos mo para kang ano. Kahit Ate Margie sabi ni Carbon, Carbon, pagaling ka po. Pagaling daw po kayo. Tawa si Kevin niya sa mga banat niya rin. Yung parang pagkakasabi ng balik doon, yung parang kang nagpauwi ng bata, na tinuro mo naman yung pamalo ka. Eh, balik. Pagkakasabi mo, wait dan. Balik doon. Yung parang pinipitik mo ng ano, ng stick. Yung bata. Sabay kutos. Sige. Nakaganyan ka, nakapamewang. Ba't nandito ka? Balik doon. Wala na magkakasabi, nakaganyan, nakapamewang ka pa. Nakatayo ka. Balik doon. Yung live natin ay 1 oras na. Magdadalawang oras na pala eh. Ang pasarap sa tawanan eh. Yung paggawa ng yelo. Mag-end tayo na ano. I-end natin ito ng alas 12 para bumalik tayo si Kuya Ben. Pero maya-maya po mag-out na rin kami. Kasi mga alas 5 gising na kami nito ni Ami. Nag-iinit kami ng tubig para dun sa pampaligo ng anak namin maligam-gam. Yan. Yung mga maya-maya po, yan umihigab na. Hindi. Tapos bukas may gagawin. May lakad na naman. Wala nang pag-asa yata pot. Walang gumagana na gamot. Sa Abangan niyo po yung upload ko bukas. Kaya Danny, where na you? Here na me. Nagtatago-tago na Pasupport na po sila. ulit ng vlog ko. Kuya Robin, no? Kaya Danny Bernayo. Here na me. Shoutout kay Danny and Ate Yampi. Hello. Shoutout po. Siya ang founder ng Team Hamog eh. Si Kuya Danny. Oo nga, nasan na Kuya Danny.
Pambihirang buhay. Huwag mo kasing inumin ang gamot. Nguyain mo lang. Sabi ni Kapot-pot. Hello sa 7 Ang viewers. taas pa rin ng energy ni Ate Jenny. 800 na sub ni Yun. Kuya Dani. Ay, malapit na siya. Napagod na si Ami. Kakaipit sa kawan. Hindi, Pero, di pa yun, ano, Mama Mama Reggie. Reggie, di pa talaga yun ganun karga namin. nung kasi- nag-fishball pa Opo. tayo. Ay, Di- grabe, para Kung kaming, vlogger na ako noon, talaga. Makita niyo yung mga ano namin noon na ano, yung para kaming transformer. sa harap ko, dami kong sitsaron na dala kasi mabinta nga nun eh. Tapos, may nakakandong sa akin na balot. Tapos yung, May yung, bag pa ako. yung U-box ko may laman naman eh. Talagang, nakaganyan na ako nun, no? Tapos punong-puno kami ng, yun nga yung ano, yung dati nung magkakilala pa lang kami, ride sa motor. Nung mag-asawa na, yun na yung rides namin. Yung mamalengke. Mamalingki. Hinawa ko ng lahat pot-pot. Ginawa ko na ang lahat pot-pot. Ininom, ginuya, tinurok, ano pa ba? Bumili si Kuya Dani ng subscriber. Kuya Benji! Grabe ka naman, Kuya Benji! Bumili ba? Tama si Ma'am Maria G. Ang ano pa naman ito? Yun nga po Ma'am Maria G, ganun talaga nung ano. Tapos, wala pa kaming kulong-kulong noon. Yung 3 case na soft drinks, kinakalong lang nito. Pinapaupo ko siya. Kakaumupo ka muna dyan sa ano, motor. Tapos, Kakandungin. kakandungin niya. Ilalagay ko na yung 3 case. Tak, tak, tak. Nakaganyan din siya. Kaya pag uwi, may tattoo na ako sa Oo. pa. Bumakat 3 na yung case. case. Kaya nung kumita kami nung pagtinda namin nung isang pagpista nun, talagang pinursige kong mapaayos yung motor ni Bianan tapos mapalagyan ng, ano, ng kulong-kulong kasi ito kawawa lagi. 3 kiss ba no? Bigat nun. Bumili si Kuya Dani. Babalik-balik lang kami yan. Atid namin dito tapos babalikan ko doon sa grocery. Inaaway mo Kuya Benji yung founder nyo ng Team Hamuga. Bumili si Kuya Dani ng subscriber. Naaway. Huwag ka nang uminom, sabi niya. Kapot-pot kay Kuya Bern. Nahilo na daw pabalik-balik. Kuya Benji nahilo na pabalik-balik. Tapos, papanoorin ko vlog mo, lalo tataas BP ko, puro baboy ka sasama mo. Pasipadet, Diyos ko po, joke lang. Ate Jenny, oh. Si Kuya Berno. Nagbubulihan kayong dalawa. Trip ni Kuya Ber si Badet. Papanoorin mo kung puro baboy. Grabe. Naiiyak pala si Ate Jenny sa Tawa si Kuya Robin. Ayan, magti-12 na. Ilang minuto na lang po. Mag-out na muna At kami. pasensya na po talaga. Kahit maganda yung tawanan, pero Diyan sana talaga, sila lahat eh. medyo Pati ako nadamay na. nahihiya na din kami kay Ate Margie. Kasi sinusundo na kayo eh. Biyantok na rin talaga. Tsaka ano talaga, Antok na. medyo, Kita na sa mata ko. yung gumaganyan-ganyan ako, humihikam ako niyan. Nahiya lang ako. Ay, Kaya naman pag Sabado sa Kalinggo talaga. Diyan naman kami bumabawi ng tulog. Pag Sabado Linggo kahit tanghali na kami yan na nagbubukas. pero ano, sa Sabado, diyan naman kami late na nagsasarado. Kasi may tambay pag Sabado. May mga bumibili ng alak. Friday tsaka Saturday, yan, ganyan. Tapos si Kuya Bern tsaka si Yan ka Kuya naman Benji, drama. wala akong ginagawa. Yan Rest na kayo sabi ni Ma'am Maria J. Nagbibiro lang eh. Nagbibiro. Ah, 11:50. Yung pagkakasabi pati kasi ni Kuya Bern ng Diyos ko po. Pero may joke naman baga ate Jenny. May joke naman sa dulo. Bumawi naman sa dulo. Ikaw ang unang nagdrama, Kuya Born. Drama yarn.
Pero Kuya Bern, no, pagaling ka talaga Kuya Bern. Kasi ang traitor kasi ng ano, ng mataas ang BP. Oh. Grabe. Dapat talaga kunting pahinga, tsaka ano din, check up talaga ng check up. Nakakaano yun. Saka yung tama ng high blood ka tapos yung kulang sa tulog, yung low blood. Halos parehas. Pares lang eh. Minsan dala rin kasi ng stress. Yung tulad nito, ito sa amin noon, nung inoperan siya, lumabas ako dun sa ospital. Kasi nasa operating room. Ako lumabas. Nagpahinga lang ako dun sa labas. Sa langhap-langhap ng hangin. Tapos bigla akong nanghina yung katawan ko eh. Tapos yung tuhod ko parang hindi ko na kayang yakbang. Eh, yung naisip ko kako pag tumumba ko dito sa labas, may pera akong dala eh. Mawawala ka ako. Ito nga ginawa ko, dahan-dahan ako papasok eh. Hanggang sa makalapit ako dun sa guard. Yung ginawa ko, hila-hila ko lang yung tenga ko ganyan. Mamamatay na nga yung tao sa high blood, bawal pa din magdrama. Hindi Kuya Bern. Kuya Bern, Ayan, paging alas 12 na. na Ate Margie, minsan ko nga lang isama baboy, grabe. Nag-labor na nga ako Kuya Bern. Slip na tayo. At Di na sorry talaga po, kaya. sorry po talaga sa lahat. Ang ganda sana ng kwentuhan mo. Oo. Pero ano talaga, sorry po. At sinusundo na rin po kayo ni Ate Margie. Nahihiya na din kami kay Ate Margie. Balik na po kayo dun. Balik na po Balik kayo na. kay Ate Margie. Balik na. Kuya Benji, Salamat po sa lahat. bakit Thank nakapamemang you. naman? Ate Ching, alam ko nandyan ka. Ate Shout out Ate Cheng. Ching. Sa lahat ng mga silent viewers, shout out po sa inyong lahat dyan. Sabihin mo, wait lang bro, Robert, isa lang po. At sa lahat ng mga nag-tune in, thank you po. Ay, mag-e-end na ba si Ate Margie? Ate Margie, wag ka muna mag-end. Mag-end na po kami. Kami lang yung Di mag-e-end. na kanya. Kami talaga, Di na kanya. sorry talaga. Pinipilit talaga namin yung Mm. yung antok, pero di na talaga kaya. Kuya Benji. Aga pang Mga gising. nakaano na naman yan sa utak ko. Ayan Ang na. dami na Babay na tayo. Kuya Romel, End na siya, hello Kuya Romel. oy. End na siya. Ate Jenny, ikaw na lang mag-live. Para may kausap pa sila Ate Jenny. Si Kuya Romel. Thank you so much po. Kuya Romel, Romel, pasok pasok na. Ayan na, tumawa na si Kuya Romel. At yun talaga, sorry. At di na di talaga na kaya. kaya ng powers namin. Aga pang gigising. At kasi Baka 5 gigising nga. sasabihin naman yung anak namin, ano kasi ginagawa niyo? Ba't napupuyat kayo? Pag maliit, baka malit siya. Yun, kayo naman po Kami mag-live. naman mag-live. Yan. Po, thank you po talaga sa pag tune in nyo. Sa magandang Pag-attend sa live at sa magandang usapan. sa magandang kwentuhan, Tawanan, sa tawanan, kulitan Dito lang po yan sa Dear Papa Dudut. Itago na lang po natin siya na pangalan niya ay Romel Normahid. Pot. Na nakatira sa Bongliw. Bongliw. Yeah. Ano ang ibig sabihin ng Bongliw? Yung lugar doon, kami nagpangalan doon ng Bongliw. Ah, Kasi may kahoy doon na Bongliw eh. Yan. Bye-bye. Mag-bye-bye muna sila lahat. Bye. Bye-bye sa Ayun na. inyo. Pot. Bye daw. Mama Maria J. Mama Maria J. Kuya Kuya Ruben. Benji, Kuya Ruben, Kuya Born, Ate Jenny. Kuya Rini, Si Kuya Cesar. Kuya Romel, and Kuya Cesar, Mama Maria J. Sino pa ba dito? Si Kuya Makbal. Kuya Makbal, hello. Kuya Makbal. Nag-end na talaga lahat. Ingat din Hindi sabi kayo. ko kasi Ate Margie, Yan. tayo lang mag-end. Shoutout po sa mag-asawa, kay Danny and Ate Ampi. Sa founder ng Team Hamog. Bye-bye. Ate Margie, nag-end kasi si Ate Margie. Tapos bukas po, panoorin nyo yung i-upload yung bukas, baka mga tanghali na. May vlog akong gagawin bukas din. Mama Reggie, may trophy pang pahabol. Din. May pahabol ka pa, Kuya Benji, ah. Grabe ka na talaga, Kuya Benji. Paut na lang, binigyan pa ng trophy. Okay na yun. Bayang magiliw na. Bayang magiliw na. Bye! See you sa Okay na. next Next live. live. Bye-bye po sa lahat. Shoutout Kuya Jaime.